Kailangan na yung put, dapat isa naman may put ko. Mabait, panyarasya.
Pagbago ako, bago ang tulong tayo. Kasi hindi na mayayari. Dapat pangalawa ng trade. May lareta, science na rin. At kung magbaluktot ka man, ibalik ka. Magbaluktot siya. Hindi kasi wala kasi hindi na yun. Kumona, kung malayo, wala mo rado yan. Hari ini sisi. Pero gawa mo, wala mo, performa mo. Baga instant na rin ang mga kapatid. Yeah, pwede yan rin. Nagpapela na rin. Pero, yan. Wala makagawin. Adi, yan kasi sa Adi, yan anak. Yan ang palabang mo rin, makabilis. Yung kakain mo kasi ito. Kasi kung sumalap ka
vlogger. Matangan mo na. Kahit